Selfie ka na lang. Pag na hindi lang masok kayo. Tumingin ka sa camera. Payo ko kanilang ha. Diyan to isa ko sa awa mo camera napasok ko. Kita yung yung barangay. Oh, baka mamaya wala yung mga mukha diyan. Sige. Ayusin mo. Okay. Sige. Nagkurog ba hong kamot? Na nagkurog ko. Oh. Kaya kaya man. Tabi. Mana? Kanila kani. Ya. Sama ni Johnny. Gabi dyan na picture ba? Sabi ko nila. Kana lang. Practice lagi yung camera. Okay. Ayusin mo pagka wala yung mga ulo yan. Tarang ang kamot. Okay. Ready? 1, 2. Boto ka lang, Dre. Pa. Nagkulo dyan. Draw. Okay, ready? 1, 2. Okay. Okay. Thank you. Ay, sama yan. Wala mga ulo dyan. Ay, sa kadal. Kapag ay nagkudak. Kapa ka kalagbok sa barangay? Buyag lambi lagi ang kanok. Da ugma. Labot mo to. Wala paglay lag lima. Picture. Anong ba? Kita na ni mo Lagi. Sampai. Api kan tak. Bro, akong silig bro, apalil bande. Salamat bro. Ano kagawa do? Nagbalis yun, kasama natin.
At i-focus mo yun, tapos i-vlog mo, ilagay mo si Barangay Kaping, kasama ko namin ito. Ako ni-edit na. Mag-edit ako. Ari ang nato vlogger si Dato Henry. Siya ang siya Dato Henry, Cebu, director ng Cebu. Pero naga-concentrate sa mga. In siya sa mga. Salamat sa inyo. Makita ka na tungod sa iya. Siya ang naga-vlog sa mga. Para makita sa mga. Kung gusto niyo magpa-register sa GUI 101 Instagram. Balik kami dire pohon, no? Mamalik na. Thank you, Kay. Salamat sa pag-attend. Tarpulin! Sila si ba?